Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hello mga Serjents! Ayan! Ngayon, pag-uusapan natin ang pagta-translate ng verbal phrase into algebraic expression. Okay, so ibig sabihin, preparation kasi ito sa word problems. Sa pagta-translate kasi natin, may mga tinatawag tayong keywords. So yun yung magbibigay sa atin ng hint kung ano ba yung ating operation na gagamitin. Whether it's plus, minus, times, divide, or combination of those. Halimbawa, we have keywords for addition. Ibig sabihin, pag nabasa mo itong mga keywords na ito, it is giving us a clue na addition yung dapat na operation. Halimbawa, yung salitang plus. So, that means addition. And yung salitang increased by, that is also addition. So, sabi dyan, a number plus 2. Ibig sabihin, a number, hindi natin alam kung anong number yon, unknown. Let's use letter N to present number. So, siya yung magre-represent ng number na unknown, N. So, this will be a number or simply N plus, which means addition, 2. So, ganito siya, a number plus 2. Ganyan din ang translation ng a number, N, increased by 2. So, ayan ang ating algebraic expression pag nakikita natin yung mga ganyang terms. We also have sum of. So, pag nakakita tayo ng sum of, ibig sabihin, addition din yun. Nandyan din yung exceeds. Ibig sabihin, dumabes. Addition yan. And total of. Addition lahat yan. So, the sum of, it means plus a number, so n, and 2. Which means, ipagpa-plus yung n and 2. So, ganito ang itsura niyan sa algebraic expression. Pinag-plus ang n and 2. Okay, yung unang part, yung number ipinalas ng 2. Yung number in-increased by 2. Ito, yung n at number, saka yung 2 ay pinag-plus. Ngayon, ito magiging careful kayo. Kasi itong susunod na keywords na papakita ko ay dito maraming nagkakamali. Yung mga keywords na added to, more than, at saka greater than. Lahat yan addition pa rin naman. So, a number added to 2, a number more than 2, a number greater than 2. Kaso, hindi yan nangangahulugan ng n plus 2 din. Pagka ang ginamit natin ay added to, more than, or greater than, pabaliktad ang sulat yan. So, uunahin mo yung 2, then plus yung number. So, reverse yung writing niya. Okay? Kasi a number added to 2. Yung number daw, idinagdag mo sa 2. Kaya dapat yung number nasa 2. Bagaman sa addition, hindi ito ganun ka-important kasi commutative property of addition, diba? Kahit pagpapalitin natin ito, hindi naman mabago ang sum. But it is very important to know this, especially for subtraction. Kasi naiiba na yon. So, paano ang mga keywords natin for subtraction?
nandyan yung minus, decreased by, reduced by, take away, and less. So, a number minus 2. So, n minus 2. A number decreased by 2. N minus 2. So, lahat yan, ganyan. A number n less minus 2. N minus 2. So, yan yung mga keyword na dapat yung tandaan. And ito yung isa pa, yung difference of. The difference of, ibig sabihin, ipagmaminus mo daw yung number at yung 2. N minus 2. At dito kayo dapat maging wary. Kasi ito, kagaya ng sa addition, baliktad kasi ang meaning yan. A number subtracted from 2 and a number less than 2. So, ibig sabihin yan, di ba? Yung number mo, ibabawas mo mula sa 2. Baliktad ang pagsulat nito, hindi to n minus 2. Ito ay 2 minus n. So, be wary, pagka ang ginamit ng keyword ay subtracted from or less than, baliktad ang sulat. Okay. We also have for multiplication. So, nandyan yung times, of course, ang pinaka-famous sa lahat. And multiplied by yung salitang per. So, ang per kasi ay multiply din ang ibig sabihin nun. Same thing with off. Yung off, multiply din yun. So, lahat yan, 2 times n ang ibig sabihin. Or simply, we can write that as 2n. Implicit multiplication. Nandyan din yung the product of 2 and a number. And twice a number. So, lahat yan, 2 times n ang ibig sabihin. Twice, meaning dinoble. So, 2 times a number. Pagka triple, edi thrice. Yan, for multiplication. And for division, nandito tong mga to. A number divided by 2. A number split into 2. So, that is divide. So, you may use this fraction form. Pwede rin naman gumamit kayo ng obolus or slash. Para-paras namang division yon. Nandyan din yung quotient of, ratio of, at half of. So, pag nakita mo yung mga term na yan, lahat yan, ibig sabihin ay division, which is n over. So, yun lang naman yung mga kailangan yung malaman sa pagta-translate natin ng verbal phrase into algebraic expression. Ibig sabihin, kailangan alam mo itong mga keywords na to, especially sa addition and subtraction, di ba? Meron tayo itong baliktad yung pagsulat. So, tandaan nyo kung sino yung baliktad ang pagsulat para hindi kayo magkamali, lalong-lalo na sa subtraction. Kasi pagkasala ang inyong arrangement ng given, mali yung lalabas na sagot. Kasi 5 minus 2, 3. Pero pag naging 2 minus 5, negative 3 magkaiba. So, careful kayo. And for us to see kung kaya mong mag-translate ng maayos mula sa verbal phrase into algebraic expression, try nating sagutan tong 6. You just translate them to mathematical phrase or algebraic expression. Okay? So, pwede mong i-pause yung video and after that, tingnan natin kung na-translate mo siya ng tama. Okay, let's see kung nakuha mo siya. Sabi dito, total. So, pagka nakita natin yung total, it means add. So, magpa-plus tayo. A number. So, ibig sabihin, variable to. Let us use x as a variable. And, saan daw siya i-add? Sa another number. So, dahil another number ito, you cannot use the same variable. Kasi same number yon. Kasi same variable. So, another number, you need to use another variable. I want to use y. Any letters naman, kung ang sagot mo yung a plus b, okay lang din yon. Hindi lang pwede kung a plus a. Kasi pag a plus a, ayun ay the total of a number and the same number. Kasi same variable. So, dapat different letters. A plus b, x plus y, yan. Yan. Number 2, a number less than negative 10. So, I have a number which is x. Ang ginamit ay less than. So, it means minus. Pero, di ba, ang less than baliktad? So, hindi siya x minus. Dito mo siya ilalagay sa kabila, paatras. Okay.
negative 10. Kaya na andito yung negative 10. Ang less than, pabaliktad ang sign. Okay. Thrice a number. So, thrice, it means 3. 3 times. So, 3 times a number. So, 3x or 3 times x. Ratio of. So, yan ay division. A number. Let's use x and 4. So, yung a number, i-divide mo daw sa 4. X over 4. Double the sum of a number and 3. Double means multiplication. So, double is actually times 2. So, I have double. Ngayon, ito kailangan natin gumamit ng groupings. Sabi dyan, the sum of a number and 3. Which means ang ito-double natin ay hindi yung number or yung variable. Ang ito-double natin dyan ay yung sum noong number na yun and variable. So, naka-parenthesis dapat ito. Tapos, ang ipagpa-plus natin is yung a number and 3. So, ganun tayo magta-translate pagka may grouping symbol. Kailangan ay makomprehend natin yung sinasabi. Double, dinodoble, yung sum ng a number and 3. So, a number and 3 muna, yung sum niya, yung dodoblehin. Yan. At ito na ang pinakamahaba. Number 6. Sabi dyan, twice. Edi ibig sabihin, 2 times. Ano yung ito 2 times? Yung difference of. Ibig sabihin, ang ito 2 times mo ay yung difference noong number and 2. So, the difference of ima-minus a number, so yung x and 2. So, i-difference mo muna yung x at 2 bago mo siya i-twice. Kasi hindi pa tapos. Sabi dyan, subtracted from. Now, the keyword na ginamit natin is subtracted from. So, ito ay pabaliktad, di ba? So, ito ay paatras. Which means ang minus na andito dapat sa left side. From 10. Kaya, naandito yung 10. And ayan yung proper translation natin ng ating mga phrases here into algebraic expression. So, ayan. Sana ay nakuha nyo. So, ito ay kailangan syempre, alam mo yung mga keywords. And after that, dapat maalam ka mag-comprehend kung paano siya gagawin. So, ayan. So, kung nakuha mo to lahat, I think you are ready for problem solving. Pero before that, ang sunod muna natin pag-aaralan ay equation, syempre. Kailangan malaman muna natin ang value. And yun lang naman. Kita-kita tayo sa next video. Bye, everyone!